Boss, magkano per kilo mo ng tilapiyang Batangas? 80 pesos lang, boss Lando, per kilo ng Batangas na. So, yun po yung presyo ng kanyang tilapiyang Batangas, no? 80 pesos na per kilo. Shoutout nga po na sa customer ko kayo ng madaling araw sa taga-Tondo. Shoutout sa iyo. Ayun, shout out po sa bumili po ng Boss Lando Explorer. Tara! Let's go! So, shout out po sa taga-Tondo na dumayo po dito sa Malabon Fish Market upang mamili ng tilapiyang Batangas ni Idol, no? Magkano yellowfin tuna mo, bossing? Sir, paubos na, 200. 200 po ang per kilo ng yellowfin tuna. Boss Maeng, shout out. Magandang umaga. Shoutout pala sa mga senior citizen dyan, basta may ID. Lagi may discount sa akin dyan. Ayun, may discount ha. Kasama na rin yung Bontes. Yung buntes, kasama na rin po na 20% yun ang discount nito. ayun, ang discount ni Boss Maeng, no? Pag hindi nyo nagustuhan yung bangos niya, ibalik nyo. 20, pag senior, 100. Pag Bontes, 100 din. Ayun, no? Ang mangga po ay 80 pesos na per kilo. Ang star apple o tinatawag natin na sa Tagalog yung ating kaimito, 70 pesos na per kilo. Good morning po, bossing. B1, B2, shout out. Good morning, good morning. So, ito po yung mga latag, no? Magkano po isang tabo? 100 po, bossing. 100 pesos po yung mga kada tabo po ng tahong. At yung talaba, ganun din po, 100 pesos. Ganito po ang kataba yung laman ng talaba. Sapsap magkano? Ayun, boss Lando, 250 kilo. 130 kalahati. Ayun. 260 po, napakamura po ngayon ng ating sapsap. Yan po yung malalaki na, no? Ito yung mga isdang bakoko. Yan, suki. Ay, malinis na. 100 po, suki. Ay, Sa bakoko, matabayan, kahit na kanya kalalaki. 300 pesos. Good morning, good morning. Ayan, yung mga mais niyang puti at dilaw, no? Ganun pa rin ang presyo niyan. 30 pesos pa rin yung ano, dilaw. 35 pa rin, boss Lando. Ayun, 35. Eh, yung mga mais mong ano, Puti, 25 lang. 25 pesos. So, yun po yung presyo ng mais niya, no? Shoutout talaga, boss Lando, ha? Ayan, shout out, Lodi. Thank you, salamat. Yan yung original eh. Magkano? Biki lang yan. 240, Magkano kilo dyan? 300. 300 sa maliit. Ayun po yung presyo, no? 40 na lang po. 240 sa hipon, 300 po sa pusit, 250 po sa maliit, no? Yun po yung mga presyo ng kanilang mga latag ng pusit. Per kilo. 260, no? Sa per kilo po ng mga pusit. At ang isdang burara o may kasamang mga bisugo ay 160 po na per kilo. Ang per kilo po ng gulyasan ay 100 pesos. Napakalaki na ng karatula para hindi pa natin makita, no? 100 ang per kilo. 50 pesos. Grabe, pagbagsak presyo ng tilapia, 50 pesos kilo. Ayan, no? Ang git, 100 pesos na tumpukan. Ariel, papa mo lang yan, Ariel. Puro paborito ko puti. Kinalagyan natin yung daan ng ano. Ang daanan eh. Magkano dyan, Boss Gerald? 200. 200 pesos po. 200 pesos. May pang-ulam ka na ng mga pusit, no? Yan. Sa'yo, boss. Good morning, magkano? 200 na lang. 200 ang per kilo. Nagkaganda ng mga... Diba nakaraan, bentahan, 300? Oo, mahal nung nakaraan. Siyempre, alam mo naman tayo pag magkakain. Eh, yung pusit mong ganda, oh. 200 lang yan. 200 pesos. Eh, yung lumot. Luwat ka kanina, 250. Pareho lang yan. Ayan, parehas ng 200 Eh, pesos. pareho na lang. 200, 220 oh. Ayun, oh. Mabilisan lang. Para... Yan, pes. Out kaya naling Bernardo. Mabuhay ka kung gusto mo. Saka pamilya Buwar at saka pamilya Bernardo. So, shout out sa family Bernardo, no? Good morning sa ating pong lahat at isang mapagpalang umaga po, no? Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ganyang kadami at kadagsa ang mamimili ngayong araw po ng linggo. So mag-a-update tayo ng kanilang mga latagan, ng mga presyo at iba't ibang klaseng laman dagat na kanilang ibinebenta sa ating mga mamimili. So samahan nyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go!
Boss, magkano per kilo mo ng tilapia Batangas? 80 pesos lang, boss Dando, per kilo ng Batangas na. So, yun po yung presyo ng kanyang tilapia Batangas, no? 80 pesos na per kilo. Shoutout nga po na sa customer ko kayo ng madaling araw sa taga-Tondo. Shoutout sa iyo. Ayun, shout out po sa bumili po ng Boss Dando Explorer. Let's go! So, shout out po sa taga-Tondo na dumayo po dito sa Malabon Fish Market upang mamili ng tilapia Batangas ni Idol, no? So, mamaya natin babakbakan yung mga labanan po at tayo muna ay mag-upload dito, no? At magbablog po muna. So, yung presyohan ng ano, magkano? 300 pesos na per kilo ng mga pompano. Sarap niya, no? Sa tausi. Golden pompano. Golden, Popano. Tapos, dito po ang mga kilo ng pusit ay 260 na per kilo. Gulyasan natin, no? Bagsak presyo sa halagang 100 pesos na per kilo. So, yan po yung presyo ng tambakol. Ito po yung mga laman niya. Yan po yung mga presyo ng tambakol sa halagang 100 pesos. Tapos, ang kanya mga bangus na dagupan ay isang piraso, 100 pesos. So, yan po, no? Yung mga presyo na nakita po natin. At ang mangga po doon ay pinagkakaguluhan ng ating mga mamimili dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, may yellow pinto na siyang ilalatag. Magkano yellow pinto na mo, bossing? Sir, paubos na, 200. 200 po ang per kilo ng yellow pinto na. Boss Maeng, shout out. Magandang umaga. Shoutout pala sa mga senior citizen dyan, basta may ID. Lagi may discount sa atin dyan. Ayun, may discount ha. Kasama na rin yung Bontes. Yung buntis, kasama na rin po na 20% yun ang discount. ayun, ang discount ni Boss Maeng, no? Pag hindi nyo nagustuhan yung bangos niya, ibalik nyo. 120, pag senior, 100. Pag Bontes, 100 din. Ayun, no? 50 isa, 140 senior. Ito, may gilid. Hello, ilan? Mga presyo ng mga gulay ay 20 pesos. Meron din po kayo mabibili na 10 pesos, no? Yan po yung mga nakarepack na po na mura din po ninyong mabibili. Ang mga sayote po, ang tumpukan ay 20 pesos. Pogi, shout out. Ang manok po ni Dayan po dito na bentahan pa rin po ng presyo ay 130 na kada balot po. Yan po yung mga manok na calves, no? Tsaka yung mga manok na 100 pesos yung mga backbone. Alumahan at mga galunggong. So, tanong natin yung mga presyo. Magkano presyo ng galunggong? 100 pesos per kilo? 100 po ang per kilo. Ang alumahan natin magkano? 230 naman po sa per kilo, no? So, shout out sa iyo, Lodi. Magandang umaga. Shout out. Eh, yung tahong natin magkano? 80 lang per kilo, dalawa 150. Hindi tabo? Ay, lata pala. Ayun. 80 pesos po kada tabo po, no? Dalawang tabo, 150. Oh, 150. Ayun, yung pala yung presyo. Ganyang karami po yung mga dumayo po, no? Ngayong araw po ng linggo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Walang tilapia and bangos show ngayon, idol. Meron mamaya. Mamaya. Pinanood ko kahapon, nabitin ako eh. May update pa tayo mamaya yung sabungan nilang dalawa. Yun yung magiging part 8 natin. Part 8. Yung mamaya, yung i-upload ko, part 7 yun. Yung kadugtong, maganda yung nabiting kayo. Bitin nga ako kahit kagabi. Kanina madaling araw. Mamaya, i-upload natin. Yung tumpukan natin, 50 pesos. 50 pesos lang yan, idol. Ayun, 50 pesos po yung mga tumpukan po ng galunggong. Ah. Benta lang isang Ayun, turay yung ano, parang tamban na malalaki. Eh, yung pusit lumot. Pusit lumot.
Kalawang magkano? 200 idol. Ayun, 200 pesos po na per kilo ng pusit kalawang. Salamat mga Lodi, thank you. Ay, din. Oh, Salvin. Boss Alvin, shout out. Di pa sila nag-away? Hindi pa. Mamaya, hindi pa ako ano sa kanila eh. Babalikan ko sila mamaya. Mamaya mag-aaway yan. Per kilo ng ating mga gulyasan o tambakol dito sa halagang 100 pesos po na per kilo. Ang mga laman po ay 120 per kilo. Ulo ay 80 pesos, no? Tapos mga tumpukan. Magkano yung tumpukan mo? 50 pesos na mga tumpukan po ng galunggong, no? So shoutout sa iyo, Black Mamba. Ayun. At kung ano ulam? Shoutout kay Black Mamba. At mga presyo, no, ng ating mga latag dito. Ito po yung mga lemon. 4 pieces, 50 pesos. Ang mangga po ay 80 pesos na per kilo. Ang star apple o tinatawag natin na sa Tagalog yung ating kaimito. 70 pesos na per kilo. Mga tumpukan po, no, sa murang halaga na inyong mabibili. Ayan po yung mga presyo na talagang sulit at tipid ka na sa mga tumpukan po ng mga gulay. Good morning. So napakaganda ng ating talaba, no? Good morning po, bossing. B1 B2. Shout out. Good morning, good morning. So ito po yung mga latag, no? Magkano po isang tabo? Sandaan po, bossing. 100 pesos po yung mga kada tabo po ng tahong. At yung talaba ganun din po, 100 pesos. Ganito po ang kataba yung laman ng talaba. Napakataba, no, ng mga talaba natin. Ayan po yung pusit na magaganda, no. Tapos mga sapsap na nangingintab ang kanyang ganda, no. Bakoko. Ayan yung sapsap natin. So yun po yung mga nakita natin mga latag po dito, no, ng kanilang mga isda na ibinebenta sa ating mga kababayan. Tapos dito yung mga isdang gagaong. Alakaak, ayan. Masarap sa mga ano, no, mga lutuing ulam, no. Ito mga ganitong klaseng isda. Sapsap magkano? Ayun, puslado, 250 kilo. 130 kalate. Ayun. 260 po, napakamura po ngayon ng ating sapsap. Yan po yung malalaki na, no? Ito yung mga isdang bakoko. Yan, suke. Ay, malinis na. Sandaan po, suke. Ay, Sa bakoko, mataba yan, kahit na ganyan kalalaki. 300 pesos. Sabi mo malalaki, ma'am, hindi gaano mataba malalaki. Napakaganda, no? Mataba. Bossing, salamat ha. Thank you. Ilan, ma'am? So, pinagkakaguluhan po ang mga bentahan po dito ng mga isda o anumang klaseng laman dagat dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Good morning po, nanay. Shout out po. Good morning po, good morning. Yan, nagkaway na yung dalawang senior citizen na naghahanap ng mapapangasawa po, no? Shout out po sa inyong dalawa, nanay. Good morning. ₱50 lang po dito, no, na mga sariwang mga galunggong, oh. Dito boss 100. 100 pesos na tumpok, napakaganda.
Makikita nyo po yung pagkasariwan ng galunggong, hindi po yan butas yung tiyan. Ito po yung 50 pesos. So yung mga mais po natin na bentahan po dito, no? 15 pesos na isang piraso. Shoutout sa iyo, Lodi, magandang umaga. Shoutout sa mga customer mo. Daming stock ah. So yan po yung mga presyo, no, ng mga mais natin. 15 pesos isang peraso. Bossing, salamat, thank you. Shout out pong muli sa nagbebenta po uli ng mais dito sa Malabon Fish Market. Shout out. Laban lang tayo sa hamon ng buhay. Good morning, good morning. Ayan, yung mga mais niyang puti at dilaw, no? Ganun pa rin ang presyo niyan. 30 pesos pa rin yung ano, dilaw. 35 pa rin, bus nando. Ayun, 35. Eh, yung mga mais mong ano, Puti, 25 lang. 25 pesos. So, yun po yung presyo ng mais niya, no? Shoutout sa'yo ka, bus nando, ha? Ayun, shout out, Lodi. Thank you, salamat. Shout out. So, 50 pesos po na per kilo ng galunggong. Wait na lang, bus nando. Ganda ng pusit, oh. Hindi, nali dyan, boss. Hindi yan yung original eh. Magkano? Piki lang yan. 240. Magkano kilo dyan? 300. 300 sa maliit. Ayun po yung presyo, no? 40 na lang po. 240 sa hipon, 300 po sa pusit, 250 po sa maliit, no? Yun po yung mga presyo ng kanilang mga latag ng pusit. Grabe yung mga tao ngayon dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out po, Nay. Good morning. Shout out. Kaway naman po. Seryoso si Nanay, ayaw niyang kumaway ngayon. Kailangan ata pambili ng gin. Oh, alam mo na yan, pag nangiti. Presyo naman po ng ating mga presyo ng kamatis ay 50 pesos, no? Tapos yung talong po ay 80 pesos na per kilo. Oh, 35. Bali 70 pesos po na per kilo. Ito po ay 50 pesos. Sabi ko sa'yo, tumawa ka lang ng tumawa. Boss, magkano per kilo mo dyan? 80 lang po. 80 pesos na presyo po ng galunggong per kilo, no? Ayan, galunggong, oh. 80 pesos na kilo. 270 naman po dito sa presyo ng mga panindang pusit. 270. Thank you. Tapos ito po yung mga nakikita po natin dito na mga latagan. Hindi lang po tayo makaabante gawa ng marami pong mamimili ngayong araw po ng linggo dito po sa Malabon Fish Market. At pinagkakaguluhan yung kanilang mga latag. So dito po 350 na per kilo ng hipon dagat. Sa mga tawilis po natin ay 80 pesos na per kilo. Ang alumahan po, ang mga presyohan po ay 150 per kilo. 260, no, sa per kilo po ng mga pusit. At ang isdang burara o may kasamang mga bisugo ay 160 po na per kilo. Grabe yung mga latag, no? Bagsak presyo pa rin yung mga bentahan po dahil sa dami na rin po na naangkat na mga isda diyan po sa Nabotas Fish Port. At dito rin po yan ay binabagsak sa Malabon Fish Market. Ang per kilo po ng gulyasan ay 100 pesos. Napakalaki na ng karatula para hindi pa natin makita, no? 100 ang per kilo. 50 pesos na kilo, galunggong. Good morning, Annalyn Bernardo. Morning, Buti. Dumayo ka dito, ah. Per kilo po dito ng mga sasa ay 100 pesos, oh. Mga galunggong na balsa, 80 pesos naman po na kilo.
Ang mga tilapia po ay 80 pesos na per kilo. So yan po yung mga presyohan, no, ng kanilang mga latagan ng isda dito po sa Malabon. Eh, good morning, Lodi. Ingat sa pamimili. Ang dami na nabili, oh. Mura galunggong eh. Pure, sandaan na lang. Oo. Ingat pa, ingat. So, yun po yung mga viewers po natin na lagi sumusubaybay sa pagbablog natin dito sa Malabon Fish Market, no? Dito po yung mga per kilo ng tilapia ay mayroon pong 50 pesos. Grabe, pagbagsak presyo ng tilapia, 50 pesos kilo. Ayan, no? Tapos 120 per kilo, 110 at 80 pesos na per kilo, no, ng kanilang mga tilapiang Batangas na ibinibenta sa ating mga mamimili. So ayan po yung mga isdang matambaka. Ayan po, 100 po ang mga per kilo ng mga isdang matambaka, no? Mukhang walang huli lancha mo, Lodi. Gusto, Lodi. Ayun. Nahuli pala ako. Lancha ko, arya mo ng arya. Bukas to marami ulit. Arya ng arya lang. Sandaan galunggong ko, sinaglit lang. Mas nga, ang dami, no? Daming galunggong ngayon. Magandaan na lang galunggong. Galunggong ko, ano eh. Pag tinignan mo, may engganyo ko eh. Parang 18 anyos na babae. Kumikinang-kinang. Yung sinasabi ko. Gagawin sila eh. Gagawin. 250 po. 250 yung per kilo po dito ng mga hipon. Mura po, no? Nakipagsabayan talaga sa mga presyo ng mga isda po natin ngayon. Dito po ay 270 na per kilo ng hipon, no? Pusit, 220 naman po ang per kilo. Okay, sana yung babae. Ito po yung mga asa-asa po natin, no? 130 na per kilo. Ang matambaka po natin ay 100 pesos na kilo. Naubos yung tuna mo, no? Gulyasan ng gulyasan. Wala. Mahal, 220. Ayun ang mahal eh. Ito po 80 pesos na kilo ng mga gulyasan. Dito naman po 70 pesos na per kilo ng mga tilapiyang Batangas. 60 pesos isang piraso ng mga bangus, no? So shout out Kuya 8PH. Yun, shoutout ng bonggang-bongga sa inyo lahat. Ayan, no? Shout out. Presyohan naman po, no? Dito yung nakita po natin, balikan natin. Ito po yung 70 pesos na kilo ng mga tilapiyang Batangas. Yan po yung presyo ng mga tilapia po natin, no? Ang mga gulyasan po ay 80 pesos na per kilo. Dito ay may Batangas din po na binibenta tilapia, no? Talagang 70 pesos din po na per kilo. So grabe mga bagsak presyo, no? 70 pesos na kilo. 100 pesos po sa mga tumpukan ng mga galunggong. Tapos yung mga isda na danggit, 100 pesos na tumpukan. Ariel, pababa mo lang yan, Ariel. Puro pa ko rito. Kailangan natin yung daan ng ano. Ang daanan eh. So yan po yung mga nakikita po ninyong mga presyo, no, ng kanilang mga latagan na ibinibenta sa ating mga kababayan. Mga presyo na 100 pesos na tumpukan. Gulyasan po natin 150 isang piraso. 250, no? Mga kada piraso po yung bentahan po nila dito ng mga gulyasan. At ang mga tumpukan ay 100 pesos din po. Ang mga pusit ay 300 pesos na per kilo. 260 sa mga hipon, 400 pesos. Ang mga tumpukan po ng mga
Galunggong po natin dito ay 100 pesos na tumpukan. 350, no? Mga pusit lumot. 80 pesos na kilo, no, ng mga tilapiyang Batangas naman po dito. So yan po yung mga latag nila ng mga seafoods na inyong mapipili o mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dumagsa dito yung mga nakikita po natin ng mga alumahan at yung mga pusit na napakaganda at sariwang-sariwa, no? Mga torsilyo at alumahan pa rin po ang mga bentahan po nila dito. May mga tumpukan din po sa halagang 100 pesos na inyong mabibili. Magkano dyan, Boss Gerald? 200 pesos po. 200 pesos. May pang-ulam ka na ng mga pusit, no? Yan, mga tulingan po. Tama, tulingan, oh. Ayan, yung mga limasag po natin, no? Magkano per kilo, bossing? Alimasag, chong. Ay, sus lang, be. Magkano? sa'yo, boss. Good morning, magkano? 200 na lang. 200 ang per kilo. Nagaganda ng mga... Diba nakaraan, bentahan, 300? Oo, mahal nung nakaraan. Siyempre, alam mo naman tayo pag magkakain. Eh, yung pusit ng ganda, oh. 200 lang yan. 200 pesos. Eh, yung lumot. Luwat ka kanina, 250. Pareho lang yan. Ayan, parehas ng 200 pesos. Pareho na lang. 200, 220 oh. Ayun, oh. Mabilisan lang. Para Yan po yung mga presyo na mabilisan, no? Pag ano, diba? Oo, mga bes makaubos. So, yan po yung mga presyo, no, ng kanilang latag. Sanda na lang yan, speeder na yan. Yan po yung mga tuwakang. 130 po yung per kilo ng mga kuya? 200. dalagang bukid. Boss Ed Pompak, shout out at magandang umaga sa iyo. Magkano per kilo ng gulyasan? O, 150 sa maliit, 200 sa malaki. Ayun, yun po yung presyo, no? Pahingi naman po ng kape. So, yan po yung mga nakita natin mga latagan ng gulyasan, no? So, shout out kay Boss Tamad TV. Ang tamad na TV sa Facebook. Boss Tamad TV, pa-support po natin sa Facebook. Boss Tamad TV. So, nakikita na natin yung tandem. Si Tinong at si Boss 11. Ikot muna tayo dito sa mga latagan nila, no? Ayan, yung mga latag nila na mga Sputnik. Mga salmon na lokal at mga alimasag. Boss, good morning. Magkano yung per kilo ng alimasag? 150 lang. 150 po sa presyo ng mga alimasag, no? Salmon na lokal, 120 kilo. 120 na per kilo. So, yan po yung mga latag nila dito, no? Ng mga seafoods. Bossing, thank you. Ito yung mga malalaking mga, ito mga isdang matambaka, no? Tapos ito yung mga gulyasan natin. At mga salmon head, no? Na kanilang ibinebenta. Sarap ihaw yan, Boss Ed. Alright, so dito tayo sa mga magtotropa, magkakaibigan, magkakapatid. So shout out kay Tinong Pecardal. At ngayon lang tayo nakita at kay Boss 11, shout out. At magkasama na kayong muli. So ito po yung mga tumpukan ni Boss Jeep Baliw. Ay 100 pesos na tumpukan ng mga isdang danggit. Danggit po, no, 100 pesos na tumpukan. Maglagay ka lang ng sampalok, panalo na to. 100 pesos na tumpok. Pati mga tortilyo, no, 100 pesos. Ayan, ang dalawa yun, shout out. Nagkita na yung dalawang muli, ang magka-tandem, tandem in crime. Tinong and Boss 11. So shout out sa inyong dalawa. Alam ko, Boss Jeep, taga-Katay ka lang eh. Ngayon, pumuwi-pwesto ka na.
Kailangan na ba? Kailangan na, marami na eh. Ayun, marami na kasi mga isda natin, no? Alright, so maraming salamat ha. Thank you mga Lodi, salamat. So, doon tayo sa mga iba pang latagan, no? Salamat, Tinong, Boss Onse, thank you. So, dagsa po yung mga mamimili po natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at talaga naghahanap ng mga murang presyo, no? Boss Lando Explorer po. Shout out po, good morning. Ayan. Hello, good morning. Mamaya po. Ingat po. So dito tayo sa mga tilapia, no, na latagan ni Agustin Miraflores. Dito may mga latag din po ng mga presyo, no, ng kanilang mga mangga. Sa halagang 80 pesos din po na per kilo. Yan po yung mga manggang Sambales, no, na inyong nakikita sa aking mga vlog dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. Dito naman po ay 70 pesos na kilo ng mangga, na manggang hinog. Mura ating mga tilapia, no? Talagang makita po natin meron tayong nakita 50 pesos na per kilo at 70 pesos, 80 pesos. Yan po yung mga laruan po ng mga presyuhan ng kanilang mga latag ng tilapiang Batangas. 120 naman po sa kada piraso ng mga bangus dagupan. $120 sa malalaki na tilapiang Batangas. 2 kilo, 150. Ayun. Kung gusto mong bumili, 5 kilo, 100. 5 kilo, 100. Grabe. Shout out kay Annalyn Bernardo. Mabuhay ka kung gusto mo. Tsaka family Muar at tsaka family Bernardo. So shout out sa family Bernardo, no? Sa mga, yun na, sir. Ayun, so yan po yung mga latag ni Boss Agustin Miraflores. Sa Malabon. Mura presyo ngayon ng mga tilapia nyo, no? At saka kay Richmond Garagara. Yan, Shout mag-ingat out. ka palagi. Matulog ka lang yan. Matulog ka maghapon. Pero may gising, ha? May gising. Mahirap pag walang gising. So yan po yung mga presyo, no, ng kanilang mga latag ng isda dito po sa bayan ng Malabon. Yung mga tilapiang Batangas ay bagsak presyo po na inyong mabibili. 150 na lang. Kaya nga, murang-mura nga yung mga tilapia, no? Tilapia, pinamimigay na. So yan po, yung mga kababayan po natin, no? Binigay ko na to eh. Walang nangihingi. Salamat, Agustin. At nagpaunla ka na naman ng kasiyahan. Salamat, thank you. So dito tayo sa mga presyo ng mga hipon. Bossing, magkano yung presyo ng hipon mo? 250. Binabargain. Hindi na bargain. Mababa na talaga yung mga presyo ng hipon natin ngayon. 250 po. Binabargain. Nakikipagsabayan na sa mga presyohan ng mga isda, no? Dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright. So, ganyang kadami yung mga mamimili po natin sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tayo ay magko-close out sa ating pagbablog dito po sa Malabon Fish Market. Shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga kababayan po natin na dumarayo dito sa Malabon Fish Market. At sa ating mga viewers na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, shout out po. At sa mga timburautan ng Carmen Planas, shout out. Hindi ko na po kayo iisa-isahin pa dyan. At sa mga nag-subscribe po, ay maraming salamat po sa inyong mga suporta na natatanggap po ni Boss Lando Explorer. Sa mga hindi pa rin po nakapag-subscribe, ay mag-subscribe na po kayo at pakipindot lang po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga i-upload dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye bye.